sa mga pagunahing balita. Lalaking inanod ang malakas na ragasanamba sa Libon Albay, patay ng matagpuan. 17 individual patay sa magkaiwalay na salpukan ng motor at trike sa Kamsurat Albay. Kagawad sugatan na mapagbalingan ng galit ng nagamok na kabarangay. At bloodletting activity, matagumpay na sinagawa sa Wasalboy. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, huling araw ng Setyembre. Isang lalaki na umano'y may kakulangan sa pag-iisip ang inanod ng baha sa Libon Albay sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Opong. Nakita pa daw ang biktima ng kanyang kabarangay habang tangay ng baha, subalit hindi na nagawang sagipin ng biktima. May report si Mel Murad. Patay na ng matagpuan ng mga otoridad sa Palisay River, Barangay Bacolod, Libon Albay ang 19 anyos na lalaki na inanod ng baha sa kasagsagan ng pananalasa ni Bagyong Opong nitong Biyernes. Kinilala ni Police Major Ronaldo Flores Jr., officer in charge ng Libon MPS, ang biktima na residente ng Zone 1 Barangay Burabod, parehong bayan na may kapansanan umano sa pag-iisip. Base sa investigasyon, isang residente ang nakakitang tinangay ng baha ang biktima, subalit hindi na naglakas loob pang iligtas siya dahil sa lakas ng tubig. Dahil po may mental disabilities, medyo hindi po siya napansin po na napunta doon. Pero gayon pa man po, yung ano na sa atin, yung ano sa atin na report is na meron na lang nakakita na inaanod na siya ron sa ilog. Pero yung ano yan, yung cause is hindi pa namin po masabi kung ano kung ba't siya nandoon sa ilog. Hindi na isinailalim pa sa post-mortem examination ang bangkay ng biktima. Wala din na nakitang foul play ang otoridad. Wala naman pong kaming nakitang involved na mga tao na nag-udyok o nagtulak dito sa victim para malunod siya, sir. Purely ano lang po, talagang aksidente po, talaga hindi inaasahan. Sa kasalukuyan, nakaburol na ang labi ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sugatan ng isang kagawad sa Barangay Pigkali, Legazpi matapos na pukpukin ng metal pipe ng isang residente. Umawat at napagbalingan ng galit lamang daw ang biktima ng mahilig umanong mag-amok na sospek. Narito ang buong ulat. Sugatan ng isang barangay kagawad sa Pigkali, Legazpi City matapos pukpukin ng metal pipe sa ulo ng kanyang kabarangay mag-aalas 11 ng gabi nitong Sabado, Setyembre 27. Kinilala ang sospek na si alias Mel, 40 anyos, at nagtatrabaho bilang laborer. Kinilala naman ang biktima na si alias Mong, 48 anyos at parehong residente ng nasabing barangay. Batay sa ulat, inireklamo sa barangay ang sospek ng kanyang kapatid dahil sa pag-aamok. Nirespondihan naman ito ng biktima, ngunit napagbuntungan lamang ng galit ng sospek. Nung pag-responde niya ay dahil sa galit itong suspect, kumuha ng itak at tubo. Yun po, pinalo po yung itong barangay kagawad natin at tinamaan sa ulo. Sa kabutihang palad, hindi gaanong malakas yung pagkakapalo nung kasi medyo nasalag ni barangay kagawad at may tumulong po na barangay tanod. Yun po, nakuha po itong isang itak at isang pinampalo po kay barangay kagawad na tubo po. Napag-alaman rin na paulit-ulit nang inirereklamo ang sospek sa kanilang lugar dahil sa madalas na pagwawala. Kilala daw doon po talaga na medyo nagpapasaway daw talaga po ito. So talagang kilala doon sa barangay na parating nag-aamok po at medyo pag siguro po may kunting problema dinadaan sa amok at away. However nga po yun medyo iba ngayon kasi inatake na po yung barangay official natin.
Nasa kustodiya pa ng Legazpi City Police Station ang sospek at mahaharap sa kasong direct assault at illegal possession of bladed weapon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. 10 katao ang nasugatan matapos na magkasalpukan ng isang tricycle at motorsiklo sa Libon, Albay. Agad naman na naisugod sa ospital ang mga sangkot na individual. May report si Danica Garcia. 7 individual ang naitalang sugatan sa salpukan ng isang pampasaherong tricycle at isang motorsiklo sa Barangay Bulusan, Libon, Albay, alas 8:10 ng gabi nitong Sabado, Setyembre 27. Ayon kay Police Major Roberto Flores Jr., Acting Chief of Police ng Libon MPS, galing sa Kabayanan, binabaybay ng tricycle ang kalsada patungo sa Barangay Bunbon para maghatid ng mga pasahero, habang patungo naman sa Kabayanan ang motorcycle rider. Bukod sa 2 driver, sugatan ang 6 na pasahero ng tricycle at backrider naman ng motorsiklo. Ito po kasi itong area is medyo po ito tao. Yung Barangay Bonbon po medyo sentro. Lumalabas sa investigasyon na nasakop ng motorsiklo ang linya ng tricycle. So bilang hepe ng Libon MPS, nagbibigay lang po tayo ng konting reminder sa ating mga nasasakupan na mga nakatira sa Libon na mag-extra ingat po sa pag-drive ng mga either 4-wheel or 2 wheels na mga sa sakyan, at kung may mangyaring ganitong aksidente ay agad lang po magbigay tawag o alam dito po sa Libon MPS para po mabigyan po agad ng aksyon. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang 2 driver habang nakalabas naman ng ospital ang ibang sugatan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sa Pasakaw, Camarines Sur, 7 katao din ang nasugatan ng masakop ng isang motorsiklo ang linya ng isa ring tricycle. Si May Insinares sa detalye. 7 individual ang nasugatan matapos na magsalpukan ng isang tricycle at isang motorsiklo sa Zone 3 Barangay Santa Rosa del Norte, Pasakaw, Camarines Sur, alas 3:40 ng hapon nitong Linggo, Setyembre 28. Kinilala ni Police Major Michael Vincent Fortunado, ang hepe ng Pasakaw Municipal Police Station, ang mga sugatan na isang motorcycle rider, kanyang backrider, driver ng tricycle at ang 4 naman nitong lula na pasahero. Lumalabas sa investigasyon na nasakop ng motorsiklo ang linya ng tricycle na nagresulta sa disgrasya. Agad naman silang isinugod sa ospital. Itong motorcycle, papunta siyang way from Barangay Balugo, papuntang poblasyon po, ma'am. And then, itong motorcycle po natin is galing ng poblasyon papunta ng Barangay Cocopo. So magkasalubungan. Itong kurbada na to, ma'am, sa may Barangay Santa Rosa del Norte po is may ilan-ilan na din po, ma'am, na sumusobra sa lane po pagdating sa kurbada. May mga ilan-ilan na po tayong insidente na banggaan po dyan, ma'am, sa part na yan, ma'am, ng barangay po. Hindi na nagsampa pa ng reklamo ang mga lula ng tricycle matapos na magkaroon ng settlement sa nakasalpukang rider. Kahapon po, andito po sila both parties sa station, nagpunta po. Nag-decide man sila, ma'am, na i-push through sa settlement. Pero sa ngayon, ma'am, wala pa silang hawak na papel ng settlement nila. Pero ngayon po yung pinag-uusapan, ma'am, ng both parties. Magkakaroon po sila ng settlement. Ang napag-usapan na kahapon, ma'am, parang i-shoulder nung nakabangga, ma'am, yung mga gastusin and yung pampaayos sa damage ng motorcycle. Muli, nagpaalala ang otoridad sa lahat ng motorista na mag-ingat sa pagmamaneho at mas maging alerto sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Susunod na, bagong ginatawan ng Bicol Party List ipinakilala na at mahigit 1,000 trabaho binuksan sa job fair sa Albay. Yan ang iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ipinakilala na ng Ako Bicol Party List ang hahalili kay dating Congressman Saldico na formal na nagbitiw bilang kinitawan ng Kamara de Representantes kahapon. Sa official Facebook page ng partido, ipinakilala si Atty. John Chan na papalit kay Ko. Si Chan ay isang Bicolano mula sa Rapu-Rapu, Albay, abogado at lider na may malawak umanong karanasan sa batas at public service. Bago maging kinatawan ng Ako Bicol, si Chan ay senior partner ng Chan Robles and Associates Law Firm, isa sa mga pinakatanyag na law firm sa bansa at consultant ng World Wildlife Fund Philippines na nagsusulong ng mga programang pangkalikasan. Siya ay consultant din ng Philippine National Oil Corporation at senior policy expert sa Penwood Corporation. Si Chan ay ang Vice President for Business Development ng Chan Robles Professional Review at aktibong bahagi ng JCI Metro Manila bilang Regional Legal Counsel. Mula rin siya sa pamilyang abogado na mayaman sa karanasan at kaalaman at higit sa lahat, dala din umano ng bagong congressman ang puso ng isang Bicolano na handang magsilbi para sa kapwa Bicolano at Pilipino. Sa ibang balita, naging matagumpay ang sinagawang bloodletting activity sa Uwas Albay kaninang umaga. Umabot naman sa 100 blood donors ang dumalo sa aktibidad. May report si Hercules Barbacena. Para sa mithiing makatulong na makapagdugtong pa ng buhay, nagsagawa ng bloodletting activity ang Rural Health Unit Uwas ngayong araw sa Barangay Saban, Uwas Albay. Ang blood donors sa sina Daryl at Richard, masaya raw na maging instrumento para matupad ang pangarap ng ilang nating kababayan na makasama pa ng matagal ang kanilang mga mahal sa buhay. Ito yung first time kong mag-donate. So actually mga nakapang 5 ko na to. So yung experience ngayon is okay naman po. And ito nga yung pinakamabilis yung pag-donate eh. Siguro inabot lang ng mga 5 minutes. And ang galing kasi nung nurse na nag-assist sa akin. Yun lang po. Unang-una nagpapasalamat ako sa mga ganitong mga aktibidad. Tapos lalo sa mga sponsor. Itong AKB. Tapos sa LGU. Yun na po. Nagpapasalamat kami dahil nagkakaroon ng mga dugtong buhay para sa kapwa natin, Pilipino.
Ayon kay punong barangay Raul Raule, taon-taong kung magsagawa ng bloodletting activity ang RHOWAS sa kanilang lugar. Malaking bagay aniya ito lalo pa sa mga may sakit na kumakapit sa pag-asang sila'y gagaling pa rin. Puso po ako nagpapasalamat sa inyo na mga staff at sa congressman ng Ako Bicol Party List para sa tulong. Napakahalaga po ng tulong ninyo sa aming mga blood donors. Nakatuwang naman sa aktibidad ang Ako Bicol Party List na namahagi ng 100 bags ng groceries at bigas para sa mga blood donor. Siniguro ng partido na patuloy nilang susuportahan ang mga programang may kinalaman sa kalusugan. Pakikipag-partner or pakikipag-tie-up po sa mga non-government organizations or mga local government organizations na nagsasagawa ng mga mobile blood donation. Kasi alam mo naman po na napaka-importante po ng dugo dahil po ang dugo ay nakakapag-salba ng buhay ng tao. Umabot naman sa 100 individual na mga residente ng naturang bayan ang nakapag-donate ng dugo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Nagsagawa ng job fair ngayong araw ang Public Employment Service Office o PESO Albay sa Legazpi. Bilang ng mga aplikante, umabot ng mahigit 1,000. May report si Elianson. 3 buwan matapos na makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo, may mapapasukan ng trabaho ang 22 anyos na si Jamaica Rose ng Ginubatan Albay matapos siyang matanggap bilang production operator sa inaplayang kumpanya sa isinagawang job fair ng Public Employment Service Office o PESO Albay ngayong araw sa Legazpi City. Labis anya ang kanyang kasiyahan dahil makakatulong na siya sa kanilang pamilya. So, naka-hire po ako ngayon. Sobrang sarap po sa pakiramdam sapagkat pinaghandaan ko naman po talaga yung lalong-lalo na kung ano yung mga dapat kong isagot at sabihin dun sa company po. Tapos na din po yung let exam namin, kaya nag-decide na din po ako na mag-apply ng work nang sa gayon makatulong na din sa mga gastusin, lalong-lalo na po sa bahay. Kaya nakita ko yung job fair na to, kaya ni-grab ko na po yung opportunity. Pangarap naman ng 23 anyos na si Joshua ng Malilipot Albay na makapasok sa Philippine Army kaya hindi na rin niya pinalagpas ang pagkakataong makapag-apply. Naisipan ko na for preparation na rin po sa pakagraduate, mag-apply-screening lang ako sa Army ngayon para makapag-exam ng APSAT. And kung may pasay, para naman sa future naman na pag-apply po. Ayon kay Ellie Salting, ang manager ng PESO Albay, humigit kumulang sa 26 na mga ahensya at pribadong kumpanya ang nag-alok ng trabaho. Kasama na rito ang Pag-ibig Fund, PhilHealth, National Bureau of Investigation, Social Security System, Overseas Workers Welfare Administration, Philippine Statistics Authority, Department of Trade and Industry, Department of Migrant Workers at Department of Labor and Employment Bicol. Ayunin po natin na talagang magkaroon ng employment yung ating mga newly graduates, yung mga underemployed. Sa ngayong pagkakataon nito, mag-grab nila yung opportunities na baka ito na yung time na ma-hire sila sa tamang mga vacancies para sa kanila. Naging katuwang naman ng PESO Albay sa aktibidad ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol. We usually have this World Cafe of Opportunities to really bridge to connect our graduate to possible employment. Simple lang po talaga naman ang ano nito, ang objective to ensure that our mga graduates are attuned to the need of the local industry. Sa datos naman ng PESO Albay, higit sa 1,000 aplikante ang sumubok ng kanilang swerte sa kanilang job fair. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elianson. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!